So ka-blocks, gagawa na tayo ng spaghetti sauce mga ka-blocks. Merry Christmas! Ayan, may content na naman tayo kung kailan nag-Christmas. Excuse me po. Gawa tayo ng sauce mga ka-blocks. Yan ka-blocks, lagay na natin yung pork giniling. Lagyan natin ng paminta. Halo, pirada. Lagyan natin ng hotdog. Mikos-mikos natin ka-blocks. Yun mga ka-blocks, kung bago pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para update kayo sa mga bago kong videos mga ka-blocks. Ayan. Lagyan ng paminta mga ka-blocks kasi kulang yung paminta. Lagyan natin ulit ng paminta. Lagay lang din natin ng magic sarap para masarap. Yan. Oh, yung rami. Dati ko po mga ka-blocks. Yan, halo-haloin natin mga ka-blocks. Ayan na. Natayin lang natin mga ka-blocks na tumulo. Lapit na to. Nestle cream mga ka-blocks.
Ka-Blacks. Yan o, mukhang masarap ng mga Ka-Blacks o. At ito na rin mga Ka-Blacks yung pasta natin. Ready na. Ready to mix for the sauce mga Ka-Blacks. So yan mga Ka-Blacks. Merry Christmas and Happy New Year kayo mga Ka-Blacks. Especially sa mga taga Bicol and then sa mga OFW dyan. Naman natin na hindi mahalaga yung Christmas dyan. Kahit nung OFW rin ako. Yun. Christmas na Christmas. Minsan nasa kondyang kayo mga Ka-Blacks sa Korea. Ayun mga Ka-Blacks, tsaga-tsaga lang. Yan, ito. Maya-maya, haluin na natin to. Takpan muna natin. Condense. Ayan mga Ka-Blacks, halo-haloin muna natin. Sukis na to. Ready to mix na mga Ka-Blacks sa spaghetti natin. Ayan, kung bago ka lang sa channel ko mga Ka-Blacks, don't forget to subscribe my channel and paki-click na rin ang bell button para update kayo sa mga bagong videos at mag-notification sa inyo. And then, kasama na rin yung FB page ko, Edmar TV. Pasensya na kayo mga Ka-Blacks sa boses ko. Grabe talagang ubo ko ngayon mga Ka-Blacks. Nakakatakot niya kasi may COVID daw na naman. So, lagyan natin konting asin. Okay na ito mga Ka-Blacks. Okay na yan. Try natin. At nagugutom na ako. Excited. Yan mga Ka-Blacks. Yan. Try na natin ito. Wow. Pili naman Ka-Blacks. Hanggang dito na lang ang videos ko. Merry Christmas and Happy New Year mga Ka-Blacks. See you in next vlog. Bye-bye!